So magluto tayo ngayon ng ginataang langka with crabs. So ito yung langka na we got this from the tree. So ayan. Pero hindi ko inubos. Mga 3/4 lang ang ginamit ko. Hinati ko yung kalahati ng crabs na 1 kilo sa 2. And then I also have 1 whole crabs here. So talagyan natin siya ng crabs. And also luya, bawang, sibuyas, at sili. Gata, dakakang gata, and yung second extra ng bagoong, patis, ground pepper, and oil. Okay guys, come on, let's go! Magluto tayo. Igisa natin ang ating ginataang langka with crabs. So, lagyan na natin ng oil ang ating pan. Lagyan natin ang sibuyas. Next, garlic. Ginger. Sarang natin siya hanggang sa ma-extract natin yung juices ng mga spices natin. Lagyan natin tayo ng paminta. And patis. Then, pour natin ang ating langka. Fresh langka. Okay, halo lang guys. Halo lang natin siya. Natin guys yung coconut milk. Ito yung second extract. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon na bagoong alamang. At lalagay ko yung crab na hindi ko binuksan. So lagay ko na rin siya. Para sabay na silang magluto. Takpan natin and allow natin siyang maluto for 15 to 20 minutes. Babalikan natin siya guys. Okay, so let it cook. Check din natin siya. So habang kumukulo, buksan natin. Yan yung ating crabs and ginataang langka. Still cooking. Okay, so cover natin ulit siya. Let it again cook for another 10 minutes. Okay, so check na natin ulit yung ating ginataang langka. So, guys, ito na siya. So, hindi na natin siya tatakpan. Allow na lang natin siya. Mag-reduce yung kanyang sabaw. Okay, so ito na siya guys. Malapit na maluto. Konti na lang. So, dadagdag ko na yung crabs, yung natirang crabs na iniwan ko kanina. So, ito siya guys. Ilagay ko na yung mga hinati ko sa gitna. Okay, so
So, hahalo ko lang siya. So, sarap ito guys. Ang daming crabs. So, paborito ko talaga. Tagal na ako nag-feed ng crabs. Tama-tama. May libreng palangka at may crab sa palengke. So, sumakto siya. Ayan. So, konti na lang. Maluluto na rin. Alam lang natin maluto yung ako dadagdag ko lang na crab. Kalalagay ko lang na crab. And, lagay ko na rin yung sili. Hindi ko lang binuksan, hindi ko hinati yung sili na labuyo. Kasi baka sumobra naman yung aking. Buuin lang natin siya. Okay, let it simmer, let it cook, let it boil. Okay, so ito na siya guys. Maglagay na tayo ng additional natin pampalasa. So, maglalagay ako ng 1 tablespoon of sugar. So, sugar na. Ilagay ko na. And, maglalagay ako ng seasoning granules. And this time, pwede ko nang ilagay yung coconut cream. Ito siya. Coconut cream. Yung first extract. Okay guys, tapos na. Nagdagdag ako ng konting asin kanina. So, na-add in kung kulang sa inyo or patis. So, depende pa rin sa panlasa niyo. It's done. That's it.